Alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong mo'y delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Kumusta? Ano nang balita dyan? Inaantok na ba? Bangon-bangon, be. Konting oras na lang. Yung iyong ibabiyahe. At alam ko na medyo nakakapagod. Nakakapagod bumiyahe kapag ka alam mong yung kikitain mo wala pa sa kalahati. Ay, nako. Kung may magagawa lang talaga tayo, day. Anyway, magpasalamat na lang tayo dahil hanggang ngayon is we still have enough money, no, para mag-supply sa atin pang araw-araw. Kahit pa paano, ang mahalaga buhay pa tayo. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan, dadalerang atleta DJ Mara Tony. Well, actually, naka-live din tayo ngayon, no, sa ating Facebook and TikTok, which pati sila naguguluhan. Bukod sa presyo na ubod ng mahal, naguguluhan sila kung sino raw daw ba ang kamukha ko. Ubod ng ganda. Di ba may nagko-comment dito, kamukha mo talaga. Look-alike mo talaga si Marian. Sino Marian? Marian Defensor? Meron pa ibang nagko-comment, sabi, kamukha mo rin po pala si Don Zulueta. Magkano kailangan mo? Anyway, alam mo, nakakatawa. Dahil ngayon is the month of, alam mo yon, feeling ko kailangan dapat na nating magbayanihan. No? Diba? Sa panahon ngayon, mahirap kapag may kakilala ka na medyo walang kita, malitang kita. Pero kung alam mo sa sarili mo na medyo may kaya ka, bigyan mo na. Wala namang masama siguro in some other way na we could share and give our blessings to other people as well. Ako nga actually, share ko lang. Meron na akong nasakyan na sa naka-Love Radio sila. So, bukod sa pinamimigay naming 1,500 pesos, syempre bigyan din natin sila ng extra. Diba? Okay, ang swerte mo pang naisakay mo ko. Madalas ako sumasakay ng InDrive, ayan, ganyan, Grab, Move It, o kung isa ka sa mga laging nagda-drive dyan, oy! Pag may kamukha si Marian Rivera, ako yun. Pero anyway, going back to our topic kanina, which talks about how to lower down your cortisol levels or your stress hormones. Is syempre, number one, before you do anything else sa inyong bahay, first up is drink more water before coffee, diba? Tubig muna tayo bago nating sipsipin ang paborito nating kape sa umaga. And syempre, number two, if we could lessen yung mga chichirya. Alam mo, pinakamagandang alternative sa chichirya, saba. Oo, yung saba na kapag ka nakikita mo dyan sa mga iskinita, bukod sa nabusog ka pa, natulungan mo pa. Diba? Nakakatuwa yan kasi sobrang feeling yan sa tiyan. So kung isa ka sa mga mahilig magutom kada 30 minutos, tamang-tama na magsaba-saba na lang muna. Kasi ang mga chichirya, don't get me wrong, napakasarap niyan. Sobrang malasa niyan. Pero after a while, pag bilangan mo, kung tingin ka sa relo, after 15 to 20 minutes, magugutom ka ulit because it's all just a sodium. Diba? Papain natin yung buhay mo, mahal-mahal na ng mga gasolina ngayon. Anyway, at syempre, bukod dyan, no, one more thing para ma-lower down ng iyong cortisol levels. Nangangating sipon ko, wait lang. Ang kati ng ilong ko. Feeling ko kulang ako sa tulog Pero yun, no, one way para mabawasan o ma-lessen down ang iyong cortisol is, syempre, 7 to 8 hours of sleep every day. Mahalaga. Ako, feeling ko kaya ako ngongo ngayon. Marami ako nababasa, sabi nila, ano ka ba, Maratoni? Ngongo ka ba o lagi ka may sipon? Sa totoo po, sinisipon po ako kasi minsan pagkakulang ako sa tulog or kapag ka sobrang init ang panahon, ayun, umaatake na siya. So ikaw rin, matulog ka rin para kahit paano ang mga sunod-sunod na problema sa mundong ito mabawas-bawasan sa papamagitan ng iyong ginagawa every single day. Ayan, shoutout na tayo. Mag-shoutout tayo ng very, very quick sa ating Facebook and TikTok.
Ayan kay Dedemon. Ikaw pala yan, maganda ka pala. Hanggang kailan ko kaya mababasa tong comment na to? Pero anyway, kung isa ka rin sa mga nagtataka kung ano nga bang itsura ni Mara Tony, you could check me on my social media accounts on Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's Mara Tony. M-A-R-A space T-O-N-E. Susunod na po! Naglalakad mag-isa. Ang ating spicy opa, walang iba kundi si DJ Kim Chino. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Wala pa bang i-memorize yan? Basic. Here's Pasakit by Shamrock. Let's go!